May bayan ba? Kami dito. Ito ang boyete, bro. Oo, ano? Ano ito? Huwag tayong Hindi naman ano eh. Wah, naglo. Wala pa ako. Hindi naman ito. Ah, gilabog to ko. Ano? kasi. Visit. Lagi ka na utong siya. Ito yung isip siya bubuhat ko. Pinarap ko siya ito. Hindi na. Ano ba niya? Tugas. Hindi ka unik. Baka unik ka naman. Ah, sa ganito. Ang gawas. Saan na? Ayun. Dos bay. Anyways. Hindi ko malabay talaga. Ano yung kuhay nga. Diyan ka mas yun. Siko pangitaan. Balik man eh. Agay. Hindi ara ang labay. Ang dito ito. Tapi ko brato. Hindi ka naman. Ay, ay. Grabe ito mo. Saan naman kayo taon? Sige, balik. Uy! Uy. Wala lagi. Agoy, gilabog na po na ako. Nakabuok. Tuwara. Ba, ito na sa karagot sa